Good day! In this video, we are going to test how good are you in this particular lesson. Number word or spelling na sinasabi ng ating mga magulang. Ready ka na ba? Simple lang ang ating gagawin. First, I will display that number. Basahin ng malakas, 921 and 3/10. At saka mo isusulat naman ang spelling o number word. Isulat ang answer sa comment section below hanggang marinig mo ang ibig sabihin, the time is up. If your answer is correct, then you have 1 point. Ready? Number 1. Ang tamang sagot ay question number 2. Ang tamang sagot ay question number 3. Ang tamang sagot ay question number 4. Ang tamang sagot ay question number 5. Ang tamang sagot ay question number 6. Ang tamang sagot ay question number 7. Ang tamang sagot ay question number 8. Ang tamang sagot ay question number 9. Ang tamang sagot ay question number 10. Ang tamang sagot ay question number 11. Ang tamang sagot ay
Question number 12. Ang tamang sagot ay question number 13. Ang tamang sagot ay question number 14. Question number 15. Question number 16. Question number 17. Question number 18. Question number 19. Question number 20. Ang tamang sagot ay kindly tally your scores and write it down at the comment section below. Project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Libre lang po ito. Join kayo.